Hi guys, welcome to our vlog. It's me, Ashley, and Alexa. for today's video, we're gonna play guess the name of the fruit challenge. Okay, number 1. Grapes. Galing nga. So, do apple. Apple. Ako na una. Ano sa Alexa? Una. Ano? Kaya mo ito. Pineapple. Three na siya. Kaya mo ako. 3 na siya. Dragon fruit. Papaya. Papaya. Ano sa Alexa? Ano? Bayabas. Galing. Pears. Pears or piras. Avocado. Avocado ako na una. Orange. Sabi niya apple. Sabi niya apple. Dalandan. Landan. Watermelon. Sabay lang tayo. Dali. Melon. Hindi. Ito. Guyabano. Guyabas. Ano sisimula? Ka. Pampasim to eh. Kamati. Ka. Kam. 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 1, 2, 3. Kamyas. Sabi na nga ba eh. Ito. Kiwi. Wala yan, hindi yan. Wala yan inilin. Ako lang bibilang eh. Ito. Raspberry. No. Ano first? Lime. Lime. Lychee. Lychee. Nasa Alexa. Ito. Pares kami. No, nasa Alexa. Sunod. Rambutan. Ito, Alexa. Kilala mo to. Kinain mo to nakarang araw eh. Strawberry. Ako na una. 13 ako. Ito. 9. Lanzones. Lansada. Long. Ha? Long. Longganisa. Long. Pagkala ko ano yun. Malong ano? Long? Long. Yung sinabi ni ate, may ano lang yun. May bawas lang doon. Long nose? Long. Longgan. Longgan.